Year 2011, ABS-CBN together with Central Digital Lab started restoring Filipino classic movies. Sumuko na ang mga Amerikano sa Hapon. Mga pelikulang nagbigay daan sa paglikha ng mas marami pang dekalibreng pelikula, mga obrang tatak Pinoy. Palagi natin sinasabi tayong mga Pilipino, sang diwa, sang damdamin, sang gawa. Classic movies na kinilala hindi lamang dito, kundi maging sa ibang bansa. Tayo ang gumagawa ng mga sumpak sa mga Diyos, walang himala! Thankfully, we now have the chance to relive Philippine cinema's greatest treasures in high-definition format through ABS-CBN's Film Restoration Project. Let's relive and revel on the timeless classics that showcase Filipino ingenuity. Because we all deserve to see classic films. Nasa akin ang lahat. Kahit langit makukuha ko kung gusto ko. Pero anuhin kong langit kung di kita kate.